Welcome to First Class International Marketing OPC. And good news, magga-grand launching pa lang po tayo sa January 2026. Oo, tama yung narinig mo. Magga-grand launching pa lang tayo sa 2026. Kaya makakasabay ka pa dito. At ang may-ari si Gregorio T. Padilla Jr., ang President and CEO. Multi-millionaire din sa ganitong klase ng negosyo. At located ang ating opisina sa 5th Avenue, Cubao, Quezon City. Kumpleto rin tayo sa legalities. Ano nga ba ang meron sa First Class International? Good business, good products. Flagship product natin ay barley. Pero hindi siya basta barley. Ito yung barley na unique and patented process. Bakit? Kasi extracted barley po ito. Ang maganda pa rito, we can say Mighty Barley is the best and most potent barley in the world because of unique and patented process. At hindi lang yan, may upcoming products din tayo na world class ang produkto. Bilang distributor, ito naman yung mga benefits mo. 100% worth of products, 50% lifetime discount, online tracking system, meron kang world class training, 10 ways to earn, and incentive program. Paano ka naman kikita dito sa First Class International? Una, mag-avail ka ng product bundle. Pangalawa, gamitin mo ang produkto. Pangatlo, mag-share ka ng negosyo. Pang-apat, aralin mo yung negosyo. Pang-lima, kikita ka na. At ano ba ang mga advantage ng First Class International? Una, one account policy. Pangalawa, no PIP pair. Pangatlo, no flash out. Pang-apat, strong late retention. Ito naman yung mga product bundle na pwede mong i-avail. May diamond, platinum, gold, silver, and bronze. Sa diamond, 190 boxes plus free 30,000. Sa platinum naman, 90 boxes plus free 20,000. Sa gold naman, 45 boxes plus free 10,000. At sa silver, 20 boxes plus 5,000. At yung pinaka-cheapest po natin, yung bronze, meron po siyang 7 boxes. Value for money pa rin. At ang mga kumukuha ng diamond account, yung mga negosyante na mag-isip, kung ikaw naman gusto mo magsimula, pwede ka sa bronze package or sa bronze bundle. Your income will vary on your account limit. Di ba gano'n naman sa negosyo? Pag malaki pinuhunan mo, malaki rin ang pwedeng bumalik sa'yo. Pero dito sa First Class International, kahit sa maliit na puhunan lang, pwede ka nang kumita ng mas malaki. Kasi isang beses ka lang maglalabas ng puhunan. Lifetime mo na mapapakinabangan. At meron kang 10 paraan paano kumita dito sa First Class. Unang kitaan, direct selling. SRP per box ay 800 pesos. Di ba may lifetime discount ka na 50%? So ang profit mo dyan, 400 pesos. Kung makabenta ka ng 10, may 4,000 ka. Makabenta ka ng 100, meron kang 40,000. Ang laking pera, di ba? Sikat pa ang barley ngayon. Kaya maganda to sa market. Extracted pa yung barley natin. Paano naman yung mga nagkagusto dun sa mga produktong naibenta mo? Dito na sila papasok sa direct referral bonus. Dito, pwede kang kumita ng mas malaki depende sa product bundle na mabebenta mo. At dito, papasok ang binary system na kung saan meron kang left, meron kang right. Halimbawa, nakabenta ka ng bronze, nilagay mo sa left. Meron kang commission dyan na 500 pesos. At sa right mo naman, nakabenta ka ng silver, meron kang commission dyan na 1,500. At kung nakabenta ka naman ng gold, meron kang commission dyan na 3,500. Kung nakabenta ka naman ng platinum, meron kang commission dyan na 7,500. At kung nakabenta ka ng mas mataas na package sa'yo na diamond, meron kang 15,000. 10% ang binibigay ni company kada may product bundle ka. Kumita ka na ng 28,000. At pwede mo nang i-encash yan every Friday. Ang maganda pa dyan, unlimited yung pwede mong mapasali or pwede mong ibenta na product bundle. Ang malupit, may pangatlo tayong kitaan, sales match bonus. Dito, pwede kang kumita ng mas malaki sa tulong ng iba. Kung may napasali kang bronze sa left mo at may napasali ka namang silver sa right mo, babayaran ka ni company ng 500 pesos. Since naka-bronze package ka lang, dapat may waiting points ka na 1,000, kaya lang naka-bronze ka lang. Kahit may pumasok na gold at kumasok na diamond, magmamatch siya
pero hindi siya 3.5. 500 pesos lang kasi nga naka-bronze ka lang. Yung waiting points mo na 11,500 mawawala. Paano kung naka-diamond account ka? Halimbawa, same effort ang ginawa mo, may napasali kang bronze, may napasali kang silver, magmamatch siya, babasahin ni system, may 500 pesos ka. Pero may waiting points ka na 1,000 pesos. Ngayon, kung may napasali kang gold, may napasali kang diamond, magmamatch siya. Hindi na mawawala yung points. Mariretain na siya. So kumita ka ng mas malaki. I-imagine mo na ba, pag nagpasali sila ng tuloy-tuloy, tuloy-tuloy rin ang kita mo. Pag-usapan naman natin ng safety net. Baka isipin mo, sa laki ng kita, baka wala nang kitain ng company. Hindi. May limit ang per account. Sa bronze, 150,000 a month. Sa silver, 450,000 a month. Sa gold naman, 1 million. And then sa platinum naman, 2.2. And then sa diamond, yung pinaka-highest, 4.5. Yan lang yung limit na pwede mong kitain sa sales match. Pang-apat na kitaan naman, leadership bonus. Dito, pwede kang kumita up to 20% sa lahat ng direct referral mo. Halimbawa, isang side lang, pwede ka pa rin kumita. Halimbawa, si Ana yan. Nasa right mo, kumikita siya ng 500, meron kang 20%. Sa kabila naman, kung meron ka pa uling another direct, kumikita din siya sa sales match niya. Ngayon, ikaw, pwede ka pa rin kumita sa kanya. Lahat yan direct referral mo. At pwede kang kumita ng up to 20%. Depende sa account mo. Halimbawa, may kumikita ng 100,000. May 20,000 ka sa kanila. Hindi ibabawas sa income nila yan ha. Ibibigay ni kumpanya yan. Basta naka-diamond ka, platinum, gold, silver, or bronze. So, depende yan sa product bundle mo. Pang-limang kitaan for the win bonus. Dito sa system na to, kada may mapapasali ka, kada apat mo, babayaran ka ni company. Magkano? Depende sa product bundle na kinuha mo. Halimbawa, may napasali kang apat na bronze, babayaran ka ni company ng 5,000 pesos. Kada may mapasali ka naman na gold na pang-apat mo, babayaran ka uli 5,000 pesos kasi naka-bronze ka lang. Kung diamond naman yan, 5,000 uli kasi naka-bronze ka lang. Pero kung ikaw naman naka-diamond ka, same effort na ginawa mo sa kabila, apat ang napasali mong bronze, babayaran ka ni company ng 5,000 pesos. Kung gold naman yung napasali mo, babayaran ka naman ni company ng 35,000 pesos. Kung diamond naman na apat ang napasali mo, babayaran ka ni company ng magkano? 150,000 pesos. Unlimited yan, no time frame. Ang lupit, di ba? Pang-anim na kitaan, upgrade bonus. Kikita ka ng paulit-ulit. Halimbawa, yung bronze nag-upgrade siya ng gold. Babayaran ka uli ni company ng 3.5. At kung meron ka namang silver na napasali sa right mo at nag-upgrade siya into diamond, babayaran ka uli ni company 15,000. Paulit-ulit kang kikita. Sa sales match, kikita ka uli kasi nakita ni system may nag-upgrade sa ilalim ng organization mo. So kikita ka na naman. To ang matindi. Tatamaan din ng for the win bonus. Kung meron kang tatlong napasaling diamond at yung bronze mo nag-upgrade into diamond, meron kang 150,000. Grabe, 'di ba? Sulit na sulit yung pinuhunan mo. Pang-pitong kitaan, product match bonus. Kikita ka sa left and right organization mo. Every time na may makikita si system na 120 boxes sa left mo at sa right mo, babayaran ka ni company ng 500 pesos. Diba ang lupit? Kahit wala kang napasali, kikita ka pa rin. Product to product, nagmamatch. Product to bundle, nagmamatch. Time will come, hindi na nagpapasali yung mga left and right organization mo. Pero patuloy silang gumagamit ng mga produkto. Di patuloy ka rin kumikita dahil dito sa product sales match bonus. Diba ang ganda? Pang-walong kitaan, uni-level bonus. Sa first level mo, ito yung mga napasali mo. Halimbawa, meron kang apat na napasali at bumibili sila ng apat na box. Ganon din yung mga napasali nila. Sa first and second level, dapat naka-bronze ka. Sa third and fourth level, dapat naman dito naka-silver ka na. Hindi mo kasi makukuha yung 4,096 kung naka-bronze ka pa rin. At mapupunta lang yon kay company. Sa uni-level bonus, malaki ang pwede mong kitain. Bakit? Kasi ito yung mga produkto na binibili ng mga napasali ng napasali mo. Kahit hindi na ikaw yung bumibili, basta may bumibili sa organization mo, malaki yung pwede mong kitain. Apat pa lang ang napasali mo at apat lang din ang binibili nila. Di mas malaki yung pwede mong kitain. Yan ang potential ng uni-level bonus.
Pangsyam na kitaan, rank and rewards. Habang ginagawa mo ang negosyo, ito naman yung makukuha mo. Ang requirement sobrang simple lang. Kailangan mo lang ng 4 na napasali. At yung 4 mo na napasali, kailangan mo lang din silang alagaan para kumita at makapunta rin sila kung ano yung napuntahan mo. Halimbawa, sa associate director may 4 kang napasali at kumita ka ng 100,000, bibigyan ka ni company rin ng recognition at special gift. Director naman, kumita ka ng 300,000, bibigyan ka naman ni company ng shopping allowance na worth 30,000. At yung executive director naman, bibigyan ka naman ni company ng free travel, M-Club jacket at M-Club ring. Sa silver director naman, kumita ka ng 3 million, good news, bibigyan ka ni company ng free car worth 1 million at fully paid yun, sa'yo nakapangalan. Ibang klase, diba? Kumita ka na ng 3 million, bibigyan ka pa ng fully paid na sasakyan. Gold director naman, kumita ka ng 10 million, may free condo ka worth 3 million at fully paid yan, sa'yo nakapangalan. And there's more, pasok ka na rin sa 20% na profit sharing every January. Platinum director naman, kumita ka ng 30 million, bibigyan ka uli ni company ng free car worth 5 million at fully paid uli yan, sa'yo nakapangalan. 30% ka na rin dun sa profit sharing every January. Grabe, diba? Diamond director naman, kumita ka na ng 100 million, may free house and lot ka na fully paid worth 10 million. Grabe, meron ka pang 50% na profit sharing every January. Grabe na to. Sobrang generous ng marketing plan, talagang magbabago ang buhay mo. At ito na ang huling kitaan, ang incentive program. Una, ang food cart incentive worth 300,000 po yan na food cart, libre mong makukuha. Paano? Mula January 1 to December 31, kailangan mo lang daw magkaroon ng 10 direct na diamond, 15 platinum, or 20 na gold, or 30 na silver, or 60 na bronze, or 60 na iba-ibang product bundle. Meron pa, lifestyle incentive. Bibili ka lang ng target product purchase 2 beses sa isang taon, pwede mong mahit 100, 300 at 500,000 na shopping allowance. Kung mahilig ka naman mag-travel, may travel incentive tayo. 900 at 3,000 na product purchase, kayang-kaya. 5 days and 4 nights, all expense paid. Panalo! May car incentive din tayo para sa mga gusto magkaroon kagad ng sasakyan. May condo and house and lot incentive din po tayo. At nahahati ito sa 3, level 1, level 2, level 3. Yung level 1 mula January 1 to December 31. 300 sales match lang, bibigyan ka na ni company ng 100,000 pan down sa sasakyan na worth 1 million. 1,500 sales match naman sa condo. Yung level 2, level 3, 1 year pa rin ang duration niya. Merong SUV, pick up, meron ding sports car at nandyan na rin ang house and lot. At ngayon na nakita mo na ang First Class International na marketing plan, anong dahilan para hindi ka sumali? Bibigyan kita ng 5 dahilan bakit ka sasali sa First Class International. Una, yung company bago at nakita mo kagad to. Pangalawa, flagship products. Tayo lang naman na may pinakamagandang barley sa buong mundo. Pangatlo, kapital. Sagad naman sa baba ang kapital ng First Class International. Ang 4, yung compensation plan. Tayo lang ang meron generous compensation plan. Pang-5, team support. Hindi mo gagawin mag-isa ang negosyo. May mga tutulong sa'yo para makuha mo ang mga pangarap mo. Suportang walang pinipili mula sa'yo, mula sa kaduluduluhan ng mapapasali mo at mapapasali nila. Nakita mo na ang magandang opportunity dito sa First Class International. Kung gusto mo merong magbago sa sitwasyon na meron ka ngayon, dapat gumawa tayo ng bago. 'Di ba kaibigan? Kaibigan, hindi naman siguro aksidente na napanood at natapos mo ng buo itong video na to. Hindi ko alam kung paano mo naintindihan itong business opportunity na to. Opportunity is nowhere or opportunity is now here.